Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng asawa ng kaibigan ni Ate Rose. Na-miss niyo ba? Itago na lang natin siya sa pangalan na Mang Biko. Taong 1984. Banate, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naghahanap ng lupa si Mang Biko para sa nalilipatan niya ng pamilya niya. Ang gusto niya, yung merong sakahan, tapos meron na ding bahay. Para hindi na siya naglalakad araw-araw ng malayo. Yung dati kasi nilang bahay, ilang kilometro pa ang kailangan niyang lakarin para mapuntahan ang kanyang palayan. Tapos araw-araw yun, walang patid. Kaya nagpasya siya na ibenta na lang yung lupa na yun, kasabay ng bahay nila. Ilang linggo lang matapos niyang ibenta yun, yung kapatid niya, nahanapan kagad siya na pwede nilang lipatan. At ang lupain na yun ay nasa Banate, Iloilo. Pabor naman sa kanilang mag-anak yun, kasi marami silang mga kamag-anak na nakatira sa Banate. Kaso lang, yung lupang nakuha nitong kapatid niya, medyo liblib tsaka malayo sa kanila. Wala namang magagawa si Mang Biko kasi yun lang yung pasok sa pera niya. Pero natupad naman yung gusto niyang mangyari. Ang maganda pa nito, yung bahay na nakita ng kapatid niya, sa tawid lang nun, yung lupa naman na sasakahan niya. Walang pagdadalawang isip, lumipat kaagad sila doon ng pamilya niya. Masasabi talagang maganda yung lugar. Tahimik, maaliwalas, literal na probinsya. Tapos yung mga kapitbahay nila, medyo malalayo ang pagitan sa kanila. Kaya kahit anong ingay ang gawin nila doon, ayos lang, walang sisita sa kanila. Makalipas ang ilang mga buwan, dumami na ng dumami ang mga nagiging kaibigan nila sa lugar. Tapos yung sakahan ni Mang Biko, nagiging maganda na din ang takbo. Ang medyo pinagtataka lang talaga nilang mag-anak ay yung pagsapit ng hating gabi. Maniwala kayo o hindi, halos gabi-gabi, nakikita nila sa pinakadulo ng lupain na pinagsasakahan nila na maraming ilaw. Ang liwanag parang mga ilaw ng bahay. Pero kapag pupuntahan naman nila, dahang-dahang nawawala yung liwanag na yun. Tapos madadat na nila na mga puno lang pala. Hanggang isang beses inabutan nila yung liwanag. Nakita nilang dahang-dahang nagkukumpulan doon yung mga alitaptap. Napagtanto nila na puro alitaptap lang pala yun. Wala silang dapat na ipag-alala. Akala kasi nila mga rebelde. Kaya kahit nakikita nila yung liwanag na yun, hindi na lang nila pinapansin. Sa mga nagdaang buwan, masasabing ang ganda ng takbo ng negosyo ni Mang Biko. Bukod sa maganda yung daloy ng sakahan niya, nagkakaroon na rin sila ng iba pang negosyo. Masasabi niyang swerte sa pamilya niya yung lupa na yon. Hanggang isang hapon, habang nag-iikot siya sa bahay nila, napansin niya na may bungsod na bagong sibol sa tabi nito. Pinabayaan niya lang kasi maliit lang naman yun. Para sa mga hindi nakakaalam, ang bungsod ay yung tinatawag natin na nuno sa punso. Malamang alam na yan ang karamihan sa inyo. Sa bawat araw na dumadaan, napapansin ni Mang Biko na masyado naman yatang mabilis ang pag-usbong ng bungsod na yon. Nung una niyang nakita yon, hindi pa lalampas sa tuhod nila. Pero ngayon, halos papantay na sa balikat niya.
Sinabi niya sa asawa niya yung tungkol sa bungsod. Ito kasing kaibigan ni Ate Rose, naniniwala sa mga hindi nakikita. Sinabihan niya si Mang Biko na wag na lang galawin yung bungsod. Baka kasi may nagmamay-ari nun, kaya ganun kabilis yung pagtaas. Sinabi din nila sa mga anak nila yung tungkol sa bungsod. Ang sabi ng mga ito sa kanila, hindi yun nag-iisa. Meron ding bungsod na umuusbong sa tapat ng bahay nila. Hindi lang kita yon kasi natatakpan ng 2 puno. Pinuntahan ni Mang Biko yung sinasabi ng mga anak niya. Pagdating niya doon, halos mapaupo siya sa pagkagulat. Kasi yung bungsod na nandoon, mas mataas ng 2 beses kesa sa bungsod na nasa gilid ng bahay nila. Nakaramdam ng pagkainis si Mang Biko sa mga nakikita niya. Kasi bigla na lang nagsulputan yung mga yun eh. Makalipas ang 3 araw, yung bungsod na nasa gilid ng bahay nila, maniwala kayo o hindi, mas mataas na ito sa tinitirhan nilang bahay. Pakiramdam ni Mang Biko merong hindi tama. Baka magulat na lang siya isang araw, tinatabunan na sila ng bungsod. Kaya ang ginawa niya, walang pagdadalawang isip niyang giniba yung 2 bungsod. Habang ginigiba niya yun, naghihintay siya ng mga langgam na lalabas dito. Pero wala. Kasi paniniwala niya, puro langgam lang naman ang nakatira doon. Kaso ni isang langgam, wala siyang nakita. Tuloy-tuloy pa rin siya sa pagwasak ng mga bungsod. Tapos yung mga lupa nun, inipon niya at ipinaanod sa ilog. Ilang araw niyang inobserbahan kung tutubo pa ba yung mga bungsod. Pero wala na. Hindi na ito tumubo. Kaso lang, dumating ang pinakamatinding dagok niya sa buhay. 1 linggo matapos niyang gibain yung mga bungsod, pakiramdam niya ang bilis na niyang makalimot sa mga bagay-bagay. Tapos nakakarinig na siya ng mga bulong. Bigla na lang siyang tatawa, iiyak, magagalit. Yun bang para na siyang baliw? Natatakot na sa kanya yung pamilya niya. Gawa ng sa tuwing hawak-hawak nito yung pangtabas niya ng damo, para siyang palaging may kalaban. Nakikipagtagaan siya sa hindi nila nakikita. Kaya ang ginawa ng mag-anak, itinago nila yung pangtabas nito ng damo. Tapos tuwing 6:00 ng hapon, palaging nanginginig yung katawan niya. Sabayan pa na bumubula ang bibig niya sa hindi malamang dahilan. Bilang naniniwala itong kaibigan ni Ate Rose sa mga hindi natin nakikitang nilalang, lumapit na siya sa kaibigan nilang manggagamot na doon lang din nakatira sa lugar. Pagdating nito sa bahay nila, sa pintuan pa lang, mahahalatang nasisindak na itong manggagamot. Nakatitig ito sa taas na parang merong kinakausap. Tapos habang nagsasalita siya, panay ang turo niya kay Mang Biko. Habang si Mang Biko naman, tirik na yung mata, tapos nakanganga na lang. Akala nga nila patay na eh. Maya-maya pa, may mga orasyon na ginawa yung manggagamot. Tapos dahan-dahan itong hinawakan si Mang Biko at may mga inilagay siyang papel sa katawan nito. Yung nakabukang bibig ni Mang Biko, dahang-dahang sumara. Ang sabi ng manggagamot sa kanila, nakabangga si Mang Biko ng mataas na uri ng engkanto. Nananahimik yung nakatira sa paligid nila,
Tapos binulabog niya at sinira yung tahanan. Yung mga yun din ang nagbibigay ng swerte sa lupang pagmamay-ari nila. Dapat kung ano man ang makita nilang hindi naman dapat galawin, pabayaan na lang. Sagot ng kaibigan ni Ate Rose. Hindi naman kasi nila alam na doon nakatira yung mga yun. Ano bang malay nila? Nagiging maingat lang sila. Hindi nagsalita yung manggagamot, tapos lumabas ito ng bahay. Naririnig nila na may kinakausap to sa gilid ng bahay nila. Pero ibang lengguwahe yung gamit. Pagbalik ng manggagamot sa loob, may hawak-hawak itong puting balahibo. Inipit niya yon sa likod ng tenga ni Mang Pico. Ang sabi niya sa mag-anak, pagpatak ng 6:00 ng hapon, ilagay nila yon sa likod ng tenga niya. Huwag na lang silang magtanong kung bakit. Tapos bilin nito sa kanila. Mag-alay sila ng maraming matamis, 2 buong buhay na manok, maraming prutas, at araw-araw, bagong saing na kanin. Ilagay nila yon sa gilid ng bahay nila at doon sa pagitan ng 2 puno. Dapat nilang gawin yan tuwing 3:00 at 6:00 ng hapon. Gagawin nila yon sa loob ng 3 araw. Huling bili nito, kung meron man silang makikita pang kakaibang bagay sa paligid nila, dapat wag na nila itong gagalawin. Gawa ng hindi na sila mapapatawad pa ng mga yun sa susunod. Nakiusap lang siya sa mga engkanto. At mabuti na lang, dininig siya. Matapos ang lahat ng bili ng manggagamot, umalis na ito. Tinitingnan nila si Mang Biko kung meron bang nagbago. Pero wala. Tulog lang to. Kinaumagahan, nakita nilang normal na itong gumagalaw. Tapos nakakausap na din ng maayos. Buong araw nilang inobserbahan yon. May mga oras na nagsasalita pa rin siya mag-isa. Pero hindi na malala tulad ng mga naunang araw. Nawala na rin yung pagiging mainitin niya ng ulo. Kinuwento nila lahat kay Mang Biko yung sinabi na manggagamot sa kanila. Medyo natauhan siya sa mga maling ginawa niya. Kaya siya na mismo ang gumawa ng lahat ng bili ng manggagamot. Sinasabayan na din niya ng pagdarasal at paghingi ng tawad yung mga alay na binibigay niya sa mga ito. Makalipas ang 1 linggo, bumalik na sa pagiging normal si Mang Biko. Pero yung bungsod sa gilid ng bahay nila, hindi na ulit umusbong pa. Yung sa may puno na lang yung umusbong. Pero hindi na ganun kataas. Pinabayaan na lang din nila. Lumipas pa ang ilang mga buwan. Napag-isipan nilang mag-asawa na bumili na lang ng makina na magagamit nila sa bukid. Yung pang-araro na demakina. Alam niyo ba yon? Yung nilalagyan ng gasolina. Naisipan nilang bumili niyan para mas mapabilis sa mga trabaho nila sa bukid. Mano-mano kasi ang ginagawa nilang pag-aararo doon eh. Kaya mabagal din ang gawain nila. Kapag magkakaroon sila ng demakina na pang-araro, mas mabilis ang trabaho nila sa bukid. Mas mabilis ang pasok ng pera sa kanila. Hanggang sa dumating na yung araw na nakuha na nila yung makina. Agad-agad ginamit nilang mag-anak yun. Sa loob ng 1 linggo, walang tigil nilang ginamit yon. Medyo maingay lang tsaka masakit sa tenga. Bilang wala naman silang kapitbahay, walang magrereklamo. Kaya walang patid nilang ginamit yung makina. Kumuha na din sila ng tao na marunong gumamit ng makina na yon para siya na ang bahala sa bukid. Gawa ng may mga ibang negosyo pa kasi silang inaasikaso.
Hanggang isang araw, naisipan ni Mang Biko na gamitin yung makina niya para mag-araro. Ang kaso lang, wala yun sa ilalim ng puno kung saan nila ito pinaparada. Yung puno na merong bungsod. Pinuntahan niya yung tauhan niya sa bahay nito para hanapin yung makina niya. Baka kasi inuwi niya sa kanila eh. Pero wala din dun. Galit na galit itong si Mang Biko kasi ang duda niya, ninakaw yun ng tauhan niya. Maging ang mga kasama niya sa bahay, walang ideya kung nasaan yung makina niya. Buong araw silang naghanap kung saan-saan. Pero hindi talaga nila makita. Kinaumagahan, sa hindi nila inaasahan, bigla na lang pumunta sa bahay nila yung manggagamot na nagpagaling sa kanya. Kinumusta siya nito. Nakita ng manggagamot na maganda na ang kalagayan ni Mang Biko. Todo pasalamat naman siya sa manggagamot. Humingi ng pabor si Mang Biko dito sa manggagamot. Ang sabi niya, kung maaari sana, paaminin nito yung tauhan niya na nagnakaw ng makina niya. Ang sabi sa kanya nung manggagamot, papuntahin yon sa bahay nila para makita niya kung nagsisinungaling o nagsasabi ng totoo. Agad-agad sinundo ito ni Mang Biko. Pagdating sa bahay nung tauhan niya, sinuri kaagad ito nung manggagamot. Nakita niyang hindi ito nagsisinungaling. Wala talaga sa kanya yung makina na hinahanap ni Mang Biko. Maya-maya pa, nagpasama yung manggagamot kay Mang Biko na maglakad-lakad sa labas. Sinilip ng kaibigan ni Ate Rose yung asawa niya at saka yung manggagamot. Nakita niyang nakatayo yung dalawa sa magkatabing puno. Sa likod ng mga puno na yon, may mataas na bungsod na halos umabot na yon sa mga sanga ng puno. Pagbalik ng dalawa, kumuha kaagad ng pangbungkal ng lupa si Mang Biko, tapos nagpasama siya sa mga anak niya. Ginigiba nila yung bungsod. Natakot yung asawa niya kasi, di ba ang bili ng manggagamot, wag na nilang galawin yon. Pero, pagtumba ng bungsod, sa bandang ibaba nun, ando doon yung makina na hinahanap ni Mang Biko. Lahat ng tao doon takang-taka sa nangyari. Ultimo itong si Mang Biko na hindi naniniwala sa mga tulad nila. Ang sabi ng manggagamot, nagsisimula na pala si Mang Biko na unti-unting mapuntahan yung kaharian ng mga ito. Tapos may mga iilang parte na rin siyang nasisira sa nasasakupan ng mga engkanto. Tinuro ng manggagamot yung parte ng lupa na sinasabi niya. Pagturo niya dito, yung mag-anak takang-taka kasi. Yung parte ng lupa na yon, doon nila nakikita yung mga liwanag kapag hating gabi. Sinabi nila yon sa manggagamot. Ang sabi nito sa kanila, kaya yun gabi-gabi nagliliwanag, gawa ng maraming iba't ibang klase ng nilalang ang nakatira doon. At lahat may kanya-kanyang mga palasyo, teritoryo, at pag-aari. Hindi naman kalakihan yung lupang hinihiling nilang wag puntahan ni Mang Biko. Kakapiraso lang yon. Hindi maaapektuhan yung hanap buhay niya. Para hindi magkaproblema yung nasasakupan niya, mainam na irespeto ni Mang Biko yung hinihiling ng mga nilalang na yon. Ang huling hiling sa kanila nung manggagamot, puntahan nilang mag-anak yon ng 10 oras ng gabi. Tapos mag-alay sila ng maraming matamis. Matapos ang mga bilin ng manggagamot, umalis na din ito. Labis-labis na paghingi ng tawad ang ginawa ng Biko sa tauhan niya.
Kasi nga, pinagbintangan niyang magnanakaw, di ba? Mabuti na lang mabait ito. Napatawad naman siya. Kinagabihan nung araw na yon, habang nagliliwanag yung lugar na tinuro ng manggagamot sa kanila, naglakad silang mag-anak para puntahan yon. Nakakarinig sila ng mga nagtatawanan, nagkukulitan, nagsisigawan. Basta, ang saya-saya sa lugar na yon. Wala man silang nakikita, pero nararamdaman nila yung presensya ng bawat nilalang na nakatira doon. Nung nilapag na nila yung alay nila, lahat ng mga alitaptap na nakapalibot sa lugar nagliparan pataas at parabang nagsasayaw ang mga ito sa hangin. Ilang minuto ang lumipas, dahan-dahang nawala ang liwanag ng mga ito. Pagbalik nila ng bahay, ayon dito sa kaibigan ni Ate Rose, sobrang gaan ang pakiramdam nila. Yun bang, parang ang dami nilang nagawa nung araw na yun, tsaka ang saya-saya nila. Matapos ang lahat ng insidenteng yan, kaya anumang tumubo sa lugar nila na kung ano, hindi na nila ito ginagalaw. Hanggang sa bumalik ulit yung bungsod na nasa tabi ng bahay nila. Pero inaalayan na lang nila ito at paminsan-minsan ay kinakausap. Ilang taon ang lumipas, mas lumaki ng lumaki yung lupang nasasakupan nila at mas lalong lumakas ang kanilang mga negosyo. Pero itinago na lang nila yung alam nilang naging tulay ng pagiging swerte ng pamilya nila. At yun ay yung kauna-unahan nilang makina. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe, ang galing. Alam nyo, magandang halimbawa itong kwento na to sa pagpapakita natin ng respeto sa iba. Hindi lang yung mga nilalang na hindi natin nakikita, maging sa kapwa din natin. Kasi wala namang mawawala kung irerespeto mo yung ibang tao, di ba? Yung pagpapakita ng pagpapakumbaba, malaking bagay yan. At saka, hindi nyo alam, yung mga taong nare-respeto nyo, tinatanim nila yan sa puso at isip nila. Kaya kapag dumating yung araw na kailangan mo sila, maaalala nila yung magandang bagay na nagawa mo sa kanila. Kaya hindi magdadalawang isip yan na tulungan ka. Tsaka hindi lang yan. Napakarami pang ibang mabuting aspeto ang nagagawa ng pagrespeto sa ibang tao o sa ibang nilalang o kung ano man. At saka, nga pala, alam nyo bang itong kaibigan ni Ate Rose may isa sa pinakamalaking bigasan sa Banate, Iloilo? Madali lang malaman kasi pasok siya sa top 3. 3 lang yung pagpipilian ninyong kumpanya. Hindi ko na kasi pwedeng sabihin yung pangalan. Respeto na rin kay Ate Rose. Pero kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? Yun lang. Hanggang sa